The One I Love star Ruru Madrid mapasalamaton sa mga sugbuanon sa padayong suporta sa ilahang bag-ong series sa GMA Telebabad ug dugang mga eksena ang angay gayud atangan sa mga televiewers. Ani ang report. Malipayon ang kapusuhang, kay gihangop sa mga sugbuanon ang pilot episodes sa To The One I Love diin kauban niya dinhi si Kylie Padilla. Mapasalamaton usab si Ruro sa mga nitutok o wala misipyat sa pagtanaw ni ini matagabi sa GMA Telebabad. Ayun, happy po kami na sinuportahan niya po talaga ng mga kapuso natin yan. At syempre kami bilang mga aktor, natutuwa po kami na pagka sinusuportahan po yung mga pinaghihirapan po namin. Komportable ra usab siya sa set, kauban ang mga cast, tungod kay kasagaran nila, iya namang nakauban sa ubang mga proyekto ug iya silang mga higala. Suma pa, nga lahi ang atake sa To The One I Love, ilabi na kay maghisgot kini og mga isyu sa politika ug sa mga tricycle drivers. Ayun, abangan nila syempre, mamayang gabi po i-air yung talagang makakaligtas ba si Tolit sa nangyari. At abangan po nila pagdating naman po dun sa mga kilig-kiligan kung sino ba makakatuluyan ni Jelly, kung si Kobe ba o si Emong. Maong mga kapuso, padayon natong suportahan ang To The One I Love, matagabi pagkahuman sa unanay. I'm inviting you all to watch first To The One I Love. This is the first political rom-com serye na mapapanood po natin. So hindi lang siya basta typical kilig-kiligan at patatawanin, kundi may matutunan po ang mga botante lalo na sa darating po na eleksyon. Uban ni Demi Hernani, Luan Merondina, Balitang Besda.